good morning. Nandito tayo sa Legazpi sa may anong resort bro? Sarrung Banggi Resort. Okay, so kasama natin yung STMCP fam. So ito yung first day namin sa mismong Legazpi. And kahapon di ako nakapag-vlog masyado sa papuntang yung on the way namin. So ngayon, lilibo tayo ngayon sa buong Mayon volcano. So tara na, sama kayo sa amin. Yan, so dito na kami sa may Jetti Antipolo. Yan o. So yung ibang mga teams nauna na sa Dumaka. Ay, nasa dito ang manok. So guys, good afternoon. So nandito na tayo sa Bicol. Okay, so kanina medyo nagka-apere yung camera, low-watt na. And nandito tayo ngayon sa charity ng STMCP. So yan, dito tayo sa may beachfront nila ng Sarrung Banggi Resort. And ang maganda dito, oy, walang sayang, hindi natin nakita yung view. And ito yung view ng Mayon. Okay, so mamaya punta tayo sa view deck ng Mayon. Sa may tower, sa Mayon Resort. Ako kung tawag doon. Then punta tayo sa ruins. Maya konti. And depende pa kung saan tayo pupunta. So sana marami tayong makita. Okay. And dito pa ride out na kami. Ganda dito sa resort. Napakalinis at napakamura lang. Okay, so later ulit. Observatory, may Planetarium. Ay, dito na, Planetarium na. Tapos skyline na yung tawag sa kanya, Mayon skyline. Which is ito yung top.
pa. Wala tayong parking. Kasi ibo ba ito? Ganda. Ano sabi mo? Hindi ako sasalit. Guys, so ito may nakakita akong daan. Medyo taas siya. Oh. Wow. Tsaka na mag-upgrade pag-kuhan. Ito yung I love tobacco. So guys, tapos na tayo sa Mayon. And maganda na yung view niya eh. Yan o. Sa likod kasi natin. Yun o. Wala siyang ulap. Wow! And papunta na tayo sa Kasagawa Ruins or Kasagwa Ruins. Okay, and pababa na tayo dito sa Planetarium of Bicol, Albay. Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Congratulations STMCP for our very successful charity and adventure ride sa 2021. Maraming salamat Albay! High five! Family! We've been here once before, so many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go. It's a new adventure. On a new adventure. Yeah, so good day, good afternoon. So 1 PM na, nandito na tayo sa Cagsawa Ruins. Wow, perfect na yung Mayon. Ito. Ay ko din. Masyado kang magandang lalaki para sa akin. Okay, sir. Tingin dito. 1, 2.
Ganito yung concept ng ano, Galgama Penumbra. Pero shadow lang siya. Hindi naman mo. Hindi mo tumama kaya nga chocolate. Ito yung level 3. Chocolate. I, John Rodriguez, do solemnly promise and pledge fulfill my duties and responsibilities as a member of STMCP. I will faithfully adhere to the core values of this club, which is to share through our charities, promote transparency, advocate accountability, and show respect to everybody. Congratulations, welcome to STMCP. So dito na sa may Bitukang Manok. And ano po parang beauty. Pero oh, ganda oh. Wala, mababa na sila.